Ana Stanislaus, Eddie Okino, Sarah Agustin, Larry Boy, Guinevra, Fabio Stinaha, Maria Tatiomis, Petrus Van Benson. i Presley Petrus. Napapayag sa tablet ko namin. Anong kibaya mo na ng puloso? So mga putok-putok tududok. Toto po. Dari saya natin so nga ni kanda saya kahantoy dari gotukan kosok kanan kada sa chata sa mga VFM. Monto tipo priority. Tapinay kong abi, kayo no hapon na gay, imohoingon, no mamihantoy, no sumakay din sinasabat, no kapapuso, di kapapatang na gay, di Juliana Mizo, no nangasan di Tapinay, Raymond Skuda. Sino pa naging imohoingon, mangunito ni Son na nagampot, no humusaw kami sa kapibainok, RTM Kota Kinabalu, asindak ko sa Juliana. Kumari ang katawanan na kumari mo na kanong na hasaw niti. Hasaw na paniti, di oitan. Sino po ni? Sino po ni? Benita Lututi, Dinosaur Maria Tatiomis, Orsikan kumari Maria Teremis Kutingan nahantoy ng baba ga na hasaw ni Paco Moraloke. tapos kong abi, isay dati minangundi, hasaw di tanggumo na hasaw. Kiba na baba, mantap di minangundi, Tanggumo na hasaw, patay mo na baba kusin, Himo Gatos Lingi. Tapinay na po ni, nga, Okay, kinaon niya so. Isa-isa nga na ng number telefon. Aiso, isa onong vaho nubo apat. Onong vaho onong do. Sugutapon. Aiso, isa onong vaho nubo apat. Onong vaho onong do. Isa-isa nga na no. Headphone eh. Ibang nga na ulit eh. Nagtayo mo na na guys. Kausikan kumani Tapinay, Alexander Pete. Ano doon niya, Alexander? Munay mo na baba usin di mga atas linggit. Isiyaw na pinamuli ito, kung muna ka sa patay mo, baba usin di mga atas linggit. Ya, tapi naik ko ngabi. Ga. Inat ka na nahantoy. Na, dahil ito, dahil na. Ya, mamumundi ito gumuna ka sa. Kausikan kumani minamuli ito gumuko sa iti. Yan ko sa ikatando minay mo na babangay ko biyati ka mo ni Alexander natin. Dating. Ya, kausikan ko Mari Alexander. Dari itian pa rin ang kahantoy. Rega, kapag kita na ang tafasi ko so. Huminaso. Ina. Isiyaw Grupo. Pita. Digili. Hindi ba mo hoy ninyo, Juliana? Kaya po. Kapag di kami ako, kapag kita na daw, hindi no ni. Kapatid, lamon, sulog. Ba, kausikan, pita di kili, ina isiyaw na hudo ko, makita ng tabasi, ang sumusud. Mo ito ko, Hodoy. Ya! Oho, ang pasi. Kaso. Na, haso na ulit sa mo na minanok po. Isiyahan na gano'n na pinasoro sa ulit. Sa mo ko doon. Isay. Kano? Ano? Nagawa mo Ay, na. ito. Haso na. Hangat kung kamay mo. Ana Stanislaus. I thought so. Iya kausikan, kumani Ana Stanislaus. Dahil hangat kung kamay mo. Oho, tabasi. Doon sa
ibay no. Sumusunod. Makasay na ko itiaga. Manunuan. Ito, hoso di tabasi. Nahantoy. Sansupo na pa na hoso rin Dennis. Nga. Insan po. Venita Lochiti. Kausikan Venita Lochiti ng Nubulo Hoso, Doy Tikit Pamagunan, Inasaw ni Maria Tatiomis Muntigan. Iyan ang tayo kami. Itiari ka ko. Taho po. Taho po ni Mama Retiro. Patihan ka sukya. Dari, itiari pa rin ang kanta rin. Lobo, teka libo kataho. Sinuan, teka sansupo na sa oriti. Ay, sige sa pa. Dahil haso, Koki Navarro! Sino po ni Martin Fugo? Inasaw ni Martin Calvin sa Dapilay, no? Ang minasaw na po ay nakamay mo nga Petrus Boyd Pensin, ikobyan ni Petrus ni Martin Calvin. Koki Navarro. Sino po ni Martin Fugo? Kausikan kumari, Martin. Lagi, Martin Calvin. Yeah. Koki ni Petrus Boyd Pensin. Mo'y kamo na ibatugan Libaw Kodovo. Inside Vago. Nakamutot na Vavarity. Ihinoso di Maria Tatiomis Muntigan. Doy Tikit Pamagunan. Sino po ni Venita Lochiti? Kausikan kumari Maria Tatiomis Muntigan. Dahil hoso, dahil din pamagunan sinupoli Venita Lochiti. Isa po kayo. Limo Koiso. Isa'y mabuntugan. Ya, isa'y! Ba! Isa'y po kayo. Oso kanagan kanasan icharta. Di po kahibo. Ita kaiso. Nahantoy di Stanislaus. Oso biyakan. Asan mo tandaan mo. Kausikan Ana Stanislaus sansupo na oso. O ito, ang lagi hasok. Sino po lang sabi? Daw sabi, ay tan, hangad ko, tamoy mo. Tapnay ko kami kausikan, kumani Ana Stanislaus, insan po, ang naging bokon, nakatay mo, do, kaya, napihit, do, mangihantoy, sa kapiti. Ang